libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Pilipinas, mga Bicolano, saan man napartikan mundo, Radyo Klinika Time sa DCGB. Welcome po sa programang Radyo Klinika. Ngunyang pong Sabado na naman. Magayon po sa tuya na pag-ururunan ngunyan, magkakaigwa kita ki advanced information. Pero po sa indong madadangog ngunyan, nadadangog na po nindong mga balita, mga bareta sa nasyonal. Concern po ini kang Department of Health. In fact po, saro ini pig-declared po ini kang Department of Health na ano nga ni international, naliwan ko sa proper term, but international interest, something like that. Toto, i-clarify ko kay Doc ha, kung paano ang declaration sa iya kang World Health Organization. Ha? Kaya po mas maray na habang dai pa, mga tugang, pag-inistoryahan ta na. Sabi po kan Department of Health sa Bicol, dai pa po kay ni ninkaso sa Bicol region. Ha? Kaya mas maray na po na makahanda kita ta. Makatakuton baga po ini mga tugang na bagay na ini kung kita mga tugang tamaan tabi kay ini. Kaya ngunyan pong pag-aaga, ang sa tuya tabing topic, iyoan may kinaraman mga tugang sa importanteng informasyon na pwede niya to na masabutan tungkol tabi sa MPAX o kaya ang pig-apod na monkeypox. Yan, ha? Sain hali yan? Paano nagkaigwa ka ng tawo, Buda? Paano nag-inapod yan na MPAX, ha? Ang sa tuya tabing guest ngun yan, saro mga tugan na fellow, Philippine Pediatric Society, sa asin fellow po sa Pedia Infectious Disease Society. Yan. Iga po, MBA Health, iga po siyang Master in, tama ba, Doc? Business Administration. Sa Ateneo, sa pag-abot sa health, sa Ateneo Graduate School o Business, Rockwell. Yan. Train po siya in Infection Prevention and Control. Asin sa CDC Fix 2000 and APIC Society, Singapore 2021. Ang saya pong opisina, yan po mga tugang sa Department of Health, Universal Healthcare, Health Services Cluster 2. Aha! Huli natin si Doc. Pag may mga tuyo kita, hanapon tatulo sila dyan sa Department of Health. Mga tugang Dr. Maria Estrella Litam. Dr. Marla, welcome po sa DCGB. Good morning po. Maraming salamat. Good morning sa iyo, Mr. Danny. Yeah, Henry po daw. Henry, sorry. Welcome po sa programa. Salamat po sa oras, Doc. Kayo pala ay empleyado ng Department of Health. Regional office po? No. Central office. Central office. Tayo. Ay, wow. Iba pala yung bigat pala yung bisita natin ngayon, ha? From Central office. Kaya pala sa Manila kayo palagi. I'm currently stationed in Manila. Opo. I started there Opo. this July. June lang, nitong June. Yes. Opo. I was in Malinao Treatment and Rehabilitation Center, near in Malinao, Yes, near yes. Tabaco. I Yes. stayed there for more than 2 years. 2 years talaga? and 3 months. No? So Talaga? I was officer in charge there. Opo. Oo. So, familiar po sa iyo ang Albay and Bicol region? Yes po. I've been Oo. a medical center chief. Actually, I started my career in government service Opo. from being a private physician and Oo. teacher, no, Opo. sa medical school, no. Oo. Sa Bicol Medical Center. Okay. I became a medical center chief there. Oo. And then after Bicol Medical Center, I went to Valenzuela Medical Center. Oo. And I stayed there for 3 years. Opo. So I've been around in healthcare service delivery. I've been in
in the province, and I've been in Metro Manila. Opo. And then I've been also in treatment and rehab. So I've seen the phases of healthcare service delivery, and now I'm in the central office. Oh, wow. Oh, matagal. Ilang taon na po kayo, Dok, sa health services? Well, all in all, government, 21 going 21. 22. Ah, wow. Medyo Yes. mahaba-haba na. Okay, sige. So, nandito po kayo para sa importanteng mission pa din ng Department of Health. I was invited by the Philippine Pediatric I Society Bicol see. chapter. Kaya pala. But I am also a member of the Philippine Pediatric Society Bicol chapter. Oh, kasi you were mentioned to me po by Dr. Jolie. Yes. Salvosa, kasi siyang presidente sa Bicol. Yes, yes. Kaya sabi niya, ang magigist ngayong araw, si Dr. Maria Estrella Litam. Marla. Marla. Kaya pala. Okay. At tamang-tama, Dok, kasi naririnig ko ito, nadadangog ko po ini, nakakatabot ka pong Bicol, ano? Iyo po, Opo, iyo po. Nadadangog ko po ini sa sa National Department of Health, pinagdidiscutter ini sa Lado National. And may kaso na nga, kita kaini sa Pilipinas, di ba? May recorded cases na po kita kaini na impacts. Sige po, siguro, mas maray na ma-educate sa nagdadangog. Paano po, Dok, na-develop, nagpuon ining impacts na ini? Kumusta po ang situation niya, status niya ngunyan sa Kinaban, asin po magin sa Pilipinas? Go ahead po, Dr. Litam. Sige, so Apo. kwentuhan tayo. Yes. Oo. Mpox actually is endemic. Ibig sabihin, nandun talaga siya certain countries in Africa. Okay. So yung tinatawag na Democratic Republic of Congo, actually doon siya naka-based. It has not been until there are cases there. Opo. That's what I mean. And it was first, if you're going to say how did it happen, well, it was first noted in 1970. No? Matagal na. Haloy na pala. A man was discovered to have Mpox, no? And it was called monkeypox at that time. Opo. But now, because it has what implications to for stigma, from monkeypox it became Mpox. Okay. As per WHO. Yeah, okay. And then now, so nandun lang siya sa area na yon until there were a surge in cases. No? Opo. Going out already of the DRC, Democratic Republic of Congo, to neighboring to neighboring countries. African country po ang Congo, Yes, ano? Tama, yes. okay. So there were 4 countries at the time, no. And then ang nakita these countries neighboring Opo. where it is endemic are Burundi, Kenya, Rwanda, and Uganda. I see. So Okay. doon lang po talaga until nakita nila na naman a man who traveled to in the United States was noted to have Mpox. So that was the first na nakita nila na lumabas na doon sa where it is endemic. Opo. No? And then may travel siya sa Europe. Opo. And then that was the time nung yung clustering na yon, no. Opo. So itong the outbreak then was 2022 to 2023, no. And then because of that, no, nag-declare ang WHO Opo. ng Mpox as a public health emergency Yun ang of international term kanina. concern. Public Health emergency. health emergency. Ang declaration Of ng international WHO. concern. Yes, Kasi okay. lumabas na siya doon sa usual na area where it is situated or located. Opo. And then hanggang sa umabot na rin hanggang Australia. Ayun. Europe, Oh. US, Oo. and Australia. I see. And then dumating na rin sa Pilipinas. Oo. The good news is kahit dumating siya sa Pilipinas, as of now we have 18 confirmed cases. Yung una po ay 9 nung first round, Opo. no. And then because of the
minabuti ng Department of Health na paghandaan na rin po ito. Kaya nagkaroon na rin po ng paghahanda sa DOA sa meron ng tinatawag tayong task force. Opo. No? And there are many committees in this task force to address the different issues and stages Opo. to control the spread of MPAX. Opo. As of now, we are no longer, we do not name these persons Opo. who have MPAX. We do not say where they are from. Yeah. We just count the numbers. Opo. And so far, initially, the initial cases were from our Filipinos who traveled abroad. Not until we had now cases, yung last two, isang babae, mostly male, and then Opo. ngayon babae, Okay. tapos a younger person na sinasabi hindi naman walang history of travel. That's what I want to say. Okay, Yes. okay. So meaning po, as of now, Doc, sa Pilipinas, ano bang status niya? Kwan ba siya? Alarming ba siya? Or anong pwede na sabihin natin with that number of cases po na confirm ng Department of Health? Kasi doon sa 18 Medyo ganyan. gumaling na yung 9. Ayan, Oo, okay, gumaling okay. na yung 9. And then tawag dito naka-isolate lang yung ano. Opo. So gumagaling naman sila. I see. Ang ano lang is syempre matatakot ka Oo. kasi public health of Yeah. emergency. Yeah. Yung pagdarinig kasi yung ng WHO na word, halos kwan pa, maistigma pa sa COVID. Connected pa sa COVID. Di ba? Yeah, Oo. we have the Oo. experience of COVID. And Yeah. therefore, it is easier Opo. for us Opo. now to advise the public, and then easier in the sense na mas nakikinig na ngayon ng publiko. Yes, correct, Oo, correct, so oo. and then mas receptive na sa mga Opo. advice na kung paano natin maiiwasan ang mga ganitong mga sakit. Opo. So obviously po, Dr. Marla, ang Mpox nagpoon sa Okay Mananggad, sa monkey? Well, they say na Tinawag siyang Mpox? kaya Monkeypox? nga tinanggal hindi from monkeypox siguro ginawang mpox no kasi may stigma. scientific research po na talagang nagsimula siya sa monkey o whatever. It was scientists think na galing siya sa African rodents and I possibly see. non-human primates. Oo. So sa hayop talaga siya nagpoon. yun. Start. Oo. Okay. Not until nga yung merong nakitang tao, hindi ko na nga matandaan kung babae o lalaki, Opo. na unang nakitaan ng Mpox in 1970. Iyan. Okay, matagal na pala. and then, Haroy na pala nila, no? 1970. In the Republic of Congo, usually mga bata Ang tinamaan. tinatamaan Ay, doon. So doon sa area nila mga bata, until yun na nga ngayon lumalabas in Yeah. adult males. Opo. So kung 1970 siya, bumabalik siya, nawawala, bumabalik. Nawawala, bumabalik. Endemic siya. Endemic Ibig siya. sabihin, it's there. Yeah, So whether okay. it is symptomatic or not, nandun siya. Oo. Oo, Oh, yun 1970 do ka, wala pa ako diyan sa mundo ah. How nice. Okay. Digdi ba ka sa Ligaspe, sa Tuya, sa Bicol, sa Pilipinas, mas familiar po itong kwandok, itong sa Bicol nga pud utos. Yes, Diba? chickenpox. Chickenpox. Varicella. Opo. Dito po, paano po ma-distinguish? Anong pagkakaiba sa kandua? Sa anong term ni Dudok sa medical? Varicella. Varicella. Chickenpox. Chickenpox. Buda, ano po ang pagkakaiba niya sa monkeypox? Okay. Mpox, Mpox. Oo. Paano siya ma-distinguish po? Yes. Rashes, no? Tawag dito mga butlig-butlig. Usually makita mo meron kang rash na mapula lang Makati. Opo. And then hindi mo napansin na nagkalagnat ka pala, no. Oo. Pero basically ang difference is in the character of the rash. I see. Okay. While they may look the same kasi ang vesicle siya So, Opo. anong tawag dito? It's a butlig na parang blister na tawag dito na may tubig.
Okay, May tubig okay. siya sa loob, Oh. tapos namula, tapos nagkatubig, tapos pwedeng maging pus. Nana, Ayos. Nana, and then okay. mag-i-scab, mangingitim. And then, pag kinamot mo ng kinamot, pwedeng mag-secondarily na ma-infect. Okay. And then it sloughs off, na nahuhulog yung scab and it heals. I So see. basically ganon. But Oh. the difference is in chickenpox, varying stages. So meron yung mapula lang, Okay. meron na yung nagtutubig na, Opo. meron yung nagnanana na, Mhm. and then varying stages. Yeah. Iba-ibang itsura. Opo. Sa Mpox. Mpox, in crops, in waves. Ibig sabihin pare-parehas 'yan. Ang kanya, Oo, parang all over the body. ang appearance Oo. niya Yes, sa sabay-sabay skin. na mapula Lumalabas. kung mapula, magtutubig kung magtutubig. Pare-parehas ang sabay-sabay hanggang sa magnanana kung magnanana, and then magi-scab, and Oo. then magi-slough. I see. Kasi ako po, Dok, naka-experience ako ng utos. Siguro when I was in college na ako eh. Nautos ako ka ito. Deki na ulakitan duman sa harong Ano po? sa utos. Walang nahawa, walang nahawaan sa bahay namin. Pero alam namin na ang utos, nakakahawa siya, di ba? Yes. Nakakahawa. Pero walang nahawaan doon sa bahay namin. It's more contagious, Yeah, actually. yung utos na yan, utos. yung chicken pox Yes. na yan. Itong Mpox na to, paano po siya mas nagiging contagious? Ano ang mode of transmission niya? Ang galing-galing na Paano talaga po ni siya Sir Henry. nakaka-transmit? Oh, yes, sa tatuyan yes. ng mga Oo, kababayan? Alam mo oo. ba, si Juan nagkaroon, paano niya yun nakuha at saka paano din siya makaka-transmit Okay, sa tao? it's more of skin-to-skin contact. Skin to skin? Intimate skin-to-skin Meaning contact. po, Dok, yung kiss-kiss sa Yes, skin? yes, yes. Okay. Oo. Okay. So, unlike ang chickenpox, mabuti walang nahawaan sa Sa amin wala sa pamilya. Oo. Baka naman natapos na sila na Ayun ang hindi nagka-chickenpox ko po o alam. nabakunahan sila, Yeah, you know. posible. Oo, Posible. kasi ang chickenpox very more highly contagious Oo. Droplet ano to tawag dito? Yung droplets. Yes, Oo, laway. hindi lang skin to skin. Oo, oo. Pero itong Mpox, Oo. nakita na it's more of intimate skin to skin I see. contact with the Pag dumikit ka doon, hindi naman yung nadikitan ka lang ha. Oo, kung talagang ginakap mo siya, it diba? has to be, more than just, casual hug. No? Okay. But ang ano kasi doon is the lesions. And then ang pinaka-ano niya is yung lesions na may tubig-tubig. Opo. Oo. Ano siya, highly infectious siya. No? So, and then, itong outbreak na nangyari na occurred in mostly male. Opo. And then male having sex with males. Oo, so yun ang okay. itong outbreak yung na nangyari. history po. Yes, itong outbreak lalaki na siya to. Oo. na nagkaroon siya ng pakikiapid sa kapwa niya lalaki. Yes, yes. So Okay, yun ang okay. that was the situation, no? Opo. But now it can go beyond that. So Oo. gaya nga ng nakita natin na ngayon nangyari na rin sa babae, no, adult male, and then a younger adult child. Okay. So pag kumiskis, Dok, yung skin ng meron sa wala pa, di ba? Siyempre, kanyan, yung mga tubig-tubig na yan, nasa skin mo na din. Ano ba siya? Pumapasok ba sa skin mo? Sa skin pores mo? Or through sa paglanghap ba? Paano po ang siya masasabi na infected na? Paano nakapasok yung infection sa katawan ng isang tao? Well, because it's skin to skin, ibig sabihin dapat may break ka rin sa Ayun. and then May sugat, o may and- na-open yung skin mo. Yeah, Tama and, po. So the virus then, and then, but the good thing is, if it is a casual encounter, Opo. you can, it is neutralized with washing.
soap and water. No? Okay. Soap and water. Oh, so pwede kang maligo kaagad. Oo. Pero if it's kasi but in that situation if it is there is the condition of intercourse, Opo. no? And then maski maligo ka Ibang usapan yun. Ibang usapan yun. Oh, I see. Okay. Yung intercourse kasi, di ba, Doc, may transmission sa saliva, may palitan ng saliva, di ba? Yes. Or yung But pati pero, yung oo. liquid ng... Pero kissing and apparently Hindi siya, kuwan. not really, but it is really the Oho. skin to skin. I Oo. see. Oo. Okay. With the with the infected rashes and vesicles. Opo. Although kanina po, na-mention mo na yung mga, kunya, yung parang symptoms, Doc, kanina, na-mention mo na. Pero once po na-infected ka, halimbawa, mayroon kang physical contact sa isang tao, ilang araw po yung, ang tawag dyan, yung ilang araw... Bago may simptomas. Yan, bago may sintomas. The incubation. Okay. Okay. Anong tawag dyan? May Incubation. Incubation. Oo. Kala ko, Doc, Well, ovulation. Well, Incubation. oo, Okay. Nagva-vary siya, pero ang makikita mo kasi ang sa simptomas niya, yung iba parang flu-like symptoms. Opo, opo. May fever, hindi ganun kataas. Mhm. Ang malalaman mo na lang na malamang ito na yon Oo. because of the rashes. Oo. Because of the skin I see. condition. No? Saan pang manifestation niya na parting katawan? Kahit saan? Kahit saan? Kahit sa Okay. bibig, sa no? So, but mostly sa skin, sa inguinal area, sa penis, sa Opo. vagina. Oo. Oo. So, yun ang mga areas na makikitaan nito. And then, tawag dito, when you wouldn't know na ito na yon, no, unless you have a history of travel or exposure. Opo. May na-expose ka sa isang tao na Oo. nagkasakit ng Mpox during the time na hindi mo pa alam na ganun na nga ang pangyayari. Kaya ang usually ang isa pa palang difference between the chickenpox and the Opo. Mpox is that kapag Mpox meron kang mga kulani. Yeah. Oo, makulani, Okay. no? Oo. Na masakit yung Oo. mga kulani. Mm. So, yun din ang isang, And then, of course, mag-iisip ka na, may travel ako sa ganito. Oo. Ganon. So, you can have fever, not so high, and then you'll have the rashes. And then, in between the stages of the rashes, no, yung namumula lang, about 1 to 2 days, and then it goes to the next na may tubig na, and then another 1 to 2 days, no, and then but the duration of the illness, no, kasi Opo. tinatanong mo ako. Ilang araw yan, Doc? About hanggang 3 weeks 3 weeks. Oo, So, 21, iyan na 3 7 to weeks na yan. 21 Ang 3 days, weeks oo. na yan, pwede bang masabi na infectious ka? Pwede kang Hawa. Makahawa. Yes. As long as yan sa 15 days na yan, o 3 weeks na yan. Sa 3 weeks kasi magaling ka na nun. In Opo. 21 days as ganun. But as long as ang infective kasi yung stage na nandun pa yung mga rashes mo I and the see. vesicles are there. That is why that's also the stage na Nakakahawa you pa. do the diagnostics kasi yung tubig na yon, no, yung pinapadala natin for RT-PCR. I see. Oo. Yun ang paraan, Dok, para For maaraman ka. confirmation. Yun. Oo, for na confirmation. impact siya. Yes. I see. Okay. So kung ang isang tao infected ng Mpox, ano po ang dapat gibuhon? Yes, Kan yes. mga member kang pamilya po, Dok? Saan siya? I-isolate siya? O anong gigibuhon tabi? Ngayon, there is no advice for quarantine, no? Pero it is advice na, since suspect, iniisip mo na baka impacts to because there's exposure, there's travel. Opo. It is good to isolate yourself at home. Oo, to isolate yourself at home. Oo. At saka halata talaga kahit pumasok ka sa opisina, halatang meron ka, di ba daw? Kasi because of the Wag na tayong makikita sa skin, mukha, oo. So,
And then ang ano kasi dito, yung hinawakan nung tao, yung ginamit nung tao, so that you don't share beddings, towels, linens, these things, no. That's why you isolate yourself. And then if you're okay naman, fever lang and all of these things, there's no difficulty of breathing or whatever, no. And then you go your usual living Opo. activities of daily living, but you isolate yourself, and then you can take some medicines for, if you have fever, kumbaga supportive Opo. treatment, because we do not have the exact medicine for the antiviral Wala drug. pang gamot do ka, no? Oo, Para dito. for the antiviral drug. Oo. It is available outside, but dito sa atin wala pa. Wala pa. Okay, actually yun ang hapot do kang saro sa listener. Sabi niya, paano po so kamang hinigaan niya? Yung cover ng kama, unan, pati Yes, yung yes. baro Oh, niya na okay. ginamit, pati po yung utensils na kinainan niya. Yes. Dok, pwede So po you don't share that, kaya nga Okay. i-isolate mo siya, kailangan sarili niya. And then you have to clean it. Preferably yung paglinis hindi mo rin ihahalo dun sa ibang utensils. So No, pati yung kama hinigaan niya, bedsheet yes. niya. This one has to be washed. It has to be soaked and then washed using tawag dito disinfectant. Oo. So hindi mo to ipapagpag. Hindi mo siya ipapagpag, you fold it and then you babad and then you wash it, and then preferably hindi mo rin siya ihahalo doon sa mga baro o mga baga na So yung sa kanya lang talaga. Okay. Namamatay ba itong virus na ito po sa pamagitan ng sabon? Yes. Ayun. Sabon pala ang panglaban do kano. Yes. Ayun. Ano siya. Oo. But we still use disinfectant. And then yung mga surfaces, yung mga frequent touch surfaces, kasi hindi mo pa alam eh. Yes. So yung doorknobs, yung faucet, yung lamesa, so kailangan mo ring linisin. So kung iisipin mo actually, this now makes us heightens our awareness na dapat pala itong mga ganitong ugali, gawin na natin pag-uugali. Kumbaga yung paglilinis hindi lang way of life na natin. Way of life, you're right, that's the term. Dapat nililinis din ng maayos, hindi lang punas-punas yung lamesa, hindi lang punas-punas yung mga frequently high touch surfaces, no? Dapat pala yung tinitignan natin, maganda rin ang ventilation, the ingress and egress of air, no? Dapat din may sunlight, kasi sunlight also kills germs and viruses, even the TB. So, and then what I want to say here, no, as an infectious disease specialist, is that when we take care of hygiene, hand washing, kaugalian natin maghugas ng kamay, pagkagaling sa labas, pagkagaling sa banyo, no? Tawag dito, to wash in between our activities, no? And then tawag dito, wash properly with soap and water. Hindi lang, wisik-wisik. Oo. Dok, yung pinangliguan niyang banyo, di ba? Sa kalamayan baga sa bahay, isa lang ang banyo. Oo. Yun Paano po ang parang ang tawag doon? Protocol doon sa banyo. By the way, before mo sagutin yan, good morning kay Dr. Jacqueline Espinola. Hello daw, Dr. Marla. Doktora ito eh. Hello, Jackie. Ma'am, Dr. Jackie, good morning po. At siya ang presidente, di ba? si Kwan po, si Dr. Julie. Sorry, si Julie. Si Dr. Julie, oo. Si Jackie. Emmy Basco. Yes. Good morning, Ma'am Doc. Ay, gano'n doktor yun si Emmy Di ko lang matandaan na. Yes. Sige. Sabi ni Pading Ray, thank you po sa health information. God bless. Good morning, Henry. Very informative po. Tamang-tama. Kahit wala pa tayong kaso, mas maganda po ma-inform na ang mga kababayan ta. Ito, another one. Sabi niya, ihapot ko lang po kay doktora. Ay, Dok, tama. Yung sa about, protocol sa banyo. Tama. Sabi niya, ihapot ko lang po kay doktora, paano po ang pagkarigos kaan? Sa luwas ba siya?
o sa banyo siya. Kung sa luwas po siya, yung tubig na nagbulos duman sa kunsain, pwede bang makaulakit siya? 2 points, Doc, ang tanong niya. Go ahead po. Okay. Ganito kasi yan. When you isolate yourself, ideally, you have your own room, you have your own banyo. Okay. And you know, and all the things that you need, no, are there. Sa'yo lang muna dapat. Oo. Okay. So that is the malaking tanong, question mark, in our living condition, because Opo. usually there's one big room or just one room and then one CR for everyone. So that being said, if magiging issue talaga yung paglilinis ng banyo, no? Kasi yung pero ang ano dito is yung surfaces na naman. Yeah. Yung faucet, yung yung what do you call that? Gripo. Yeah, Yung sa handle kan swimming pool, shower. No, Sa shower. kasi hindi mo naman hahawakan 'yun eh. Oo. Yung pihit mo Oo. para lumabas yung tubig, Yeah, no? So yeah, oo. so yun ang hahawakan mo. And then of Yes, course yung switch ng yung tubig. tapos yung knob na Oh, yeah. yung papunta din sa Oo. yung pagsara mo dun sa Yes. loob. Well, ideally sa'yo lang muna 'yon kung ikaw may sakit. Ngayon in the instance na sa tingin ko kailangan siguro if you are able yung mga unaffected ang mag-relocate muna. Pero hindi ko alam kung saan ka pupunta. But yung question na how do you clean, ganun din po yun. Ganun din. So high-touch surfaces, so soap and water, disinfectant, no? Then you allow it to dry. Yeah. You allow it Yeah. to dry. Pero yun na nga, parang napaka-laborious ngayon Yeah. yung pagliligo, no? Oo. So, Oo. papaliguan mo rin ng maayos ngayon yung banyo pagkatapos mong maligo. Okay. Sabi ng Tixer, Hen, good morning. Just a curious question po. Kasi, nadangog ko po sa Indo, sabi niya, nadangog ko po sa Indo na ang virus nagagadan kan sabon. Water, soap and Water water. and soap. So, ginamit po na sabon. Kaiyan, pwedeng gamiton kang ibang member. No. When you say common sense, di ba? So yung ano nga, yung cutlery, yung spoon and fork. Yeah. So lahat sa kanya lang. Basta po ang rule ta, Contact kung ano yung ginamit niya gabos, sa iya na muna. Dahil maggamit ang iba. Tama daw. So ang tawag kasi dyan is contact precautions. Yes. On top of the standard precautions. And the standard precautions is, hand washing, distance, and then, so ngayon, babalik ka dun sa, pag mag-hello ka, hello, malayo sa Malayo isa't na isa, walang beso-beso, tapos Oo. hand shake. Applicable pa dyan, Dok. So, social distancing. Yes. Dapat ganun, Oo. igwa ka ito. So, kaya yung sinasabi ko nga, and then if you think, let's say you don't know that you have it, but you have symptoms of, let's say, a cough or sore throat or flu-like symptoms, then dapat tayo na kahit nga wala kang Empax inuubo lang. Ako, when I ride the plane and I'm not feeling well or you're in enclosed places, Opo. so dapat yung kaugalian noon na nagmamask. Yeah. Ako Dok, Oo. until now, pag ako nasa aeroplano, Not necessarily nagmask ako for this Empax, but when you're coughing, it's still it may be viral, it may be bacterial, and there are infectious diseases that you'd like to prevent from spreading, and one of these would be influenza, and then even TB, Opo. and all of these things. So yung ugali natin na when you cough, you cover your nose and your mouth, sana panatilihin Maging natin practice yun. pa din. Oo, and then you sanitize after alcoholize or soap and water, and then as much as possible, when you sneeze, you have a tissue paper, and then you throw the tissue paper immediately in a receptacle. Wag magdura kung saan-saan, some of us, and then pag bumahin, please,
Nakakatakot pong pakinggan at mag-imagine kapag ikaw ay bumahin, no? Oo. And then bigay na bigay, Oo. na nakalimutan mo na ikaw ay nasa eroplano. Ayan, no. No, or in an enclosed space, no? So, yun po. So, hindi lang po MPAX ang dapat nating pangalagaan na maiwasan, hindi alagaan na lumami, Opo. na maiwasan, pero marami pa po, gaya ng TB, Opo. isa pa rin po yan. Okay. Dok, yung virus na dala ng Impax, ilang araw ba siya na nasa surface na pwede pa siyang makahawa? Ang tama dyan. Yung buhay niya, di ba, dyan sa table, Yes, nandyan yung virus ng Impax. Oo, Ilang araw siya dyan bago mamatay? I did not see any kung Oo. gaano siya katagal, pero yun na nga, that's the reason why that you clean, because Yeah. nanuneutralize Sabon lang naman siya. ikuan, Oo. oo. So disinfect. Alcohol, Dok, okay Yes, pa din. yes, Ngayon, yes. no, tungkol dyan, 70% alcohol. Iyan, okay. So, mas importante po yan. Okay, madali lang po. Tamay dahiling ako, Dok, na text. Okay. Good morning. Ito. Good morning, Henry. Pakitanong po kay Dr. pakihapot po kay Dr. Marla. Nadangog ko, man to man, sabi niya, text niya, yung transmission nung una. Tama, Dok, Itong yung history. outbreak na Yung nangyari. outbreak na nangyari, yung man is having sex with man. Pwede ba siyang masabi na sexually transmitted infection? Ay, Sabi ka, nako, Dexter, naging ano yan. naging issue. Naging issue yan. Meron Okay. nag-iisip na hindi siya Oo. Pero in this case kasi, yung outbreak na nangyari, yun ang Opo. naging transmission. So, kung ano man yung definition ng sexually transmitted illness, dito sa nangyaring ito, most of those who had MPAX in that outbreak had bloody lesions in the anal area. I see. So in that case, if and then there was a man, the man who had sex with another man, then from my point of view, that's it was transmitted through skin to skin pa rin, siyempre, pero merong wala nga namang walang skin to skin contact doon. Pero kayo, Dok, ng mga infectious disease experts po pagdating sa ganung bagay, usually talaga yung yung pagiging malapit ng isang tao sa mayroong infection ang nagiging causa ng transmission, at saka yung skin to skin contact. It's more of the skin to skin. Yun. At saka yung droplets. A prolonged intimate skin to skin contact. Ayun. Wala pang sinasabi tungkol sa Droplets, okay. But yun na nga, meron kang cough, meron kang sore throat, meron kang flu-like symptoms. So tawag dito, that's also part of infection prevention and control. Ko po, Dok, hinahanap ko yung video habang nagdi-discuss tayo. Makatakot pala ng itsura kan may impact. Ito, Yes. sa Google, Yes. mga samples, Yes. di ba? Kung pala, mas then na mapandukan ang gabos na partikang lawas igwa. Ano apod ka, Dok, na butlig-butlig sa termo nindo sa medical? It's called a rash. Oh. Pag flat, you call it a macule. Okay. And okay. then when it tawag dito, when it becomes watery, then it's a blister or a vesicle. Yeah. And then kapag pustule, pag mayroong ng pus, and then mag-i-scab. Yeah. And then it sloughs off or it Apo. falls off. Yung Yeah. mangitim, scab po ang tawag Opo. doon. Okay. Ronald, ma-commercial ka o tuloy na namin ni Doc? Okay lang? Tapusin mo na ahora. Sige. Doc, ano ang, halimbawa, sa bahay, sa harong na discover na igwa kay araw itong symptoms, ano po ang inot nagigibuhon? Ano po ang advice mo ka? Di ba baga ka ngaya kung simple lang ining kalintora, simple lang ining baka kung ano lang na lumabas sa skin nila, ano po ang advice mo sa mga listeners, lalo na sa mga parents? Well, Sa lahat. ngayon kasi
meron na tayong mga hotline. Mhm. So I'm sorry, the hotline I know is in NCR, but we can ask, no, of course, our hospitals here, our DOH hospitals, BRTTH, Bicol Medical Center, Opo. Bicol Sanitarium, and the private hospitals, and even the our regional office 5 CHD, no, you can ask because we do not, especially if nandun na yung mga rashes, Opo. yung mga Opo. skin lesions, you'll have to make sure na ready yung tao na titingin sa'yo para Oo. makuhanan ng Oo. ng sample, no, yung mga skin lesion mo para ma-examine kung ano nga ba talaga to. So the first thing you need to do is, of course, to isolate yourself at home. Then contact our hospitals and our CHD kung saan pupunta for a collection of the Iya po. specimen ang tawag Opo. doon. So far to date, ang hospital na pwede lang mag-confirm, mag-test ng ating specimen ay ang RITM. I see. Okay. So, Research Institute for Oo. Tropical Medicine. Opo. Nakakamatay do kang impacts? I mean, nakakamatay ba siya lalo na sa mga may how risky Well, it is this lalo na sa mga may comorbidities? Well, so far wala Wala. namang doon sa mga cases natin they recovered, no. Opo. And then now okay pa rin naman. Ang the books say, no, na pwede kang magkaroon ng complications like you can have pneumonia, I see. meron din yung sinasabing pwedeng mag-seizure. Oho. Oo. So those are the complications, but so far dito sa mga cases natin wala namang Iyo. ganun na nangyari. Di ba daw kamo sa Central Office, Department of Health Central Office, halos gabos na cases, pigo-collect po ninyo yan, ano? And so history niya, yes. pigiiling kung Yes. ano ang naging manifestation sa iya kang virus. Yes. I see. So we Okay. we have committees on this. We also have the surveillance, no? Opo. Oo. I see. Epidemiology Bureau, Opo. getting all the data. Okay. Sabi mo do kanina, day pa siyang bulong, wala pa siyang gamot. Tama. Well, May vaccine na siya. Ay garigwa na di. There Diba? is a vaccine, but it's not yet available to us. DOH has already made, steps Opo. to be able to be on the queue to be able to purchase and have this vaccine. But it's not naman like COVID na bibigyan mo lahat, no? Oo. Thankfully, it has not come to that point. Yeah, So yeah. so that's why we are advising, ngayon ano ang implication nito sa community? Yes, In the yes. community, especially for, of course, you don't want the business to suffer. So, but you have to remember that there are businesses that has high touch. So ano to, mga sa salon, spa. Opo, yan, Oo, correct. Sa mga massage. barbershops. Oo, yes. Massage, oo. So therefore, we have to be more stringent with how we, our practices, how we clean the scissors, and then wash in between, taking care of our clients, and then you might need to wear gloves. Opo. Oo, no? But then again, soap and water will suffice, no? But if you see that the patient is not the client, hindi pa siya pasyente. When the client is not feeling well, or kahit tayo na kliyente, we know we're not feeling well, or we have like lesions that we don't know what it is. Let us refrain. Yeah, Kita yeah, na ang yeah. magdisiplina. Correct. Oo. Correct. Oo. Sabi, isingit ko, Dr. kasi ko, patapos na po kita. Sabi niya, Hen, ano po ang masyadong dakol na kaso? And sisay pa ang vulnerable dyan? Mga aki ba o mga matanda?
Well, so far, Kahit lahat tayo, Dok, ano? Tama. yes, anyone can be Oo. affected, no? Because it is not about, this is about a person with skin lesions Yeah, of yeah. MPAX. So, hindi ka naman mahahawa kung walang MPAX yung lesion, no? Opo. But anyone can be affected. Although, if you look at the story nga, in the endemic area, it's mostly children. But outside, it was brought out by adult males. And then Yeah. now, we see cases beyond these adult males. Opo. Even a woman and then also a child. All right. Oy, Dok, salamat ha. Makaskaso ng oras ta. Tapos Yes, agad. masarap kang kausap, Oh. sir. Okay. From the Department of Health Central Office, Dr. Marla, ano pang mensahe po nindo sa nagdadangog ngunyan sa Satuyang Radyo, pero naghiling po sa Facebook? Go ahead po. Sa lahat po ng nakikinig ngayon sa radyo, DZGB, maraming salamat sa inyong pag-antabay. Ngayon po, ang health is wealth. Yeah. And then ngayon ito po ang totoong wealth na meron tayong control. So ang tama na mga gawain ng sanitation and hygiene, no? Opo. Gawin po natin na natural way of life. Hand washing, covering your nose when you sneeze or you cough, and then washing thereafter, throwing our tissue paper in the Opo. proper receptacle immediately. And then proper use of the amenities when we are in the public, taking care na we also have our immunizations, no, our shots, anti-flu, pneumococcal, ang lahat ng mga bakuna para sa Yeah. ating mga bata. Tama. Alalahanin natin ang bakuna ngayon ay hindi lamang para sa bata, para na rin sa adults at kahit sa buntis. So lahat merong bakunang tama para sa bawat isa sa atin. Ang sakit ay sakit, pero kung tayo ay malusog at marunong mag-alaga sa sarili, nandyan din po ang mga vaccine preventable diseases to go for our vaccine shots. Anti-flu every year po yan. Yeah. Eat in moderation, proper diet, exercise, Yeah. all of these things. Kung baga, sleep. Nako, guilty ako dyan. Kulang sa tulog, ano, Dok? Kulang sa tulog. Pero Pareho tayo. Oo. But Kulang sa tulog. Kaya it really makes sense no to make sure that we're able to sleep well, because Yeah. health is not just about our physical bodies, but are also ang immunity, a rested mind, so that's the sum total. So health is not just physical. Yes. All right. Thank you so much po, Dr. Maria Estrella Litam, Dr. Marla. Ayan. Thank you. Naging kung ka pala sa Malinaw Rehabilitation Center, Dok, ano? Yeah, Stay ka pala dyan. yeah. Ayan. I was, like I said, Yeah. I've been around Yes. healthcare service delivery. Ikaw na siguro ang talagang nag-iikot. So Na-assign para mag-ikot. No. And it has convinced me. Kasi Yeah. talking about universal healthcare, Opo. kung titignan mo kasi, sabi mo, ano ba to, no? It's one Yeah. huge, giant Yeah. puzzle. But because nakapag-ikot ako, kahit nakapag-PRC ako, Manila, probinsya, and then the moves and the activities of other sectors, Institute of Kitang-kita Herbal mo, ano? Health. So nakita mo na kaya pala, Yeah, kasi yeah. if all of us where we are do what we need to do the best we can, Yeah. then we can address Yes. social service, NGO, local governments, Oo. and of course, very important, media to Yes, give thank out you the po. right Thank you po, information. Dr. Marla. Thank you so much po. All right. Mabuhay! Dr. Marla, fellow po yan, mga tugang kan Philippine Pediatric Society. Kaya po, thanks to Dr. Julie Salvosa. Julie. Siya po ang, si Dr. Julie po ang Regional President, Bicol Chapter Yes. ng Philippine Pediatric Society Incorporated sa Bicol. Thank you po, Doc, sa Thank you. pagkapadala ng mga doktor sa tuyang programa. And I really appreciate po Dr. Julie sa pagigibo niya. Siya po mga tugang fellow man sa
Pedia Infectious Disease Society. Yan. May master siya in Business Administration po sa Ateneo Graduate School o Business sa Rockwell. As in po, currently siya po nasa DOH Universal Healthcare Health Services Cluster Area 2 sa Central Office. Doc, nice meeting you po. And thank you so much for your time. And mabuhay po ang Department of Health. Mabuhay po tayo lahat. Yes, thank you. Mga tugang, masunod na programa Kanako Bicol. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Thank you. Maray na aga po. Goodbye. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan kunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga